life. Yata Maria po. May bili-bili po kayo. Opo. May bili-bili po kayo. Ang po kung nabibigyan ko ng sa ganyan. Sa inyo daw po naka-address. Sino nag-send? Ano po? Ganda naman po. Ganda na lang. Ha? Hindi mo nakamalungkot eh. One-five po. One-five po. One-five. Nagkapuntan. Opo. Ano po yan? Dala mo ka? Bakit?